dahil nga ambisyosang mami ako at ambisyon ko din na madala si Arky dito, ayan, ipinasok ko na nga. Char. Nag-iiyak nga siya kanina sa mga sasakyan dito kaya dito ko na lang siya pinunta. Di balingat sumahod naman ang daddy Dan, siya na lang ang bahala at ako ang kawawa. Char. Ako talaga ang kawawa dahil ako naman ang magbabudget. O Jiva, hindi ako yung sumahod pero ako pa rin ang maghahawak kaya ako pa rin ang may sahod. Char. At dahil nga sumahod na kami ni Arky Dan, maitreat ko naman siya dito kahit ngayon lang. Mura nga lang yung 1 hour nila dito dahil 120 lang. At ang kaya nga lang ng budget ay kalahating oras lang. Kaya naman 60 pesos lang yung binayaran namin. In short, dito nga namin naantayan si Daddy Dan. Ito nga raw kami sa labas kakain. Aba naman, narinig niya yata agad-agad yung panalangin ko. Char. At maganda rin pala dito ha, kahit papaano ay pwedeng-pwede ka ding makapagpahinga. In 30 minutes hindi ako naghabol ng bata dito kahit papaano. Pero bakit ganon Hagardo versus sa pala ng itsura ko? Yan tuloy, pinagkakamalan ako palaging walang pera. Char. Sa bagay, hindi naman sila nagkakamali, kunti lang naman kasi yung pera ko. Nung wala pa kaming anak, pangarap ko na talaga na pag nagkaanak ako ay dadalhin ko rin dito. Kung nga lang nagkaanak na ko, hindi ko pa rin palaging nadadala dito. Di baling at pag nagsahod na talaga kami sa mga social media namin, ay dadalhin ko ulit siya dito. Dumating na nga itong totoong may sahod. At para nga magamit yung token na pinapalit ko kanina, ayan, pinaglaro ko na lang siya dito. Oh, Jiva, nalibre ko pa siya sa sarili niyang pera. Char. Di baling at gusto niya raw maglaro dyan, kaya pinagbigyan ko na lang para hindi na rin masayang yung token kanina. In short, hindi pa nga niya naubos, kaya ayan, naglumasin pa pero binalik din sa kanya yung pera. Yun pala, hindi gumagana. At dahil nga lunch break lang to ni Daddy Dan, ayan, umalis din kami agad. Dumaan nga lang kami dito sa looban. Syempre, daan lang, hindi na kami naglaro. Sa tagal-tagal naming magjowa, hindi man lang namin naranasang mag-date dito. Siguro ngayong may anak na kami, makakapag-date na kami dito. Char. Dumaan nga din kami dito sa may bargain center. Ang asawa ko talaga ang hilig-hilig magtingin-tingin ng damit pero hindi naman bumibili, hanggang tingin lang talaga. Dumaan din ako dito sa may Blue Ocean para maghanap ng upuan. Papatungan ko sana sa lagayan namin ng tubig kaso nga lang wala silang stock. At ito na nga, dito kami magla-lunch. Dito sa may 45 restaurant. Namiss ko nga kumain dito dahil matagal-tagal na rin na hindi ako kumain dito. 2015 pa siguro yung last na kumain ako dito. Sabi ko nga mas okay na to kaysa kay Jollibee. At least vegetable and meat yung kakainin namin. Mas mura pa. Dati nga 45 pesos lang yung budget meal nila. Ngayon 90 pesos na. At may pahirit pa nga ang bagong sahod. Bumili pa talaga siya ng ice cream. Ano kayang kasalanan nito? Dahil binibilihan lang naman niya ako ng ice cream kapag may kasalanan siya. At tingnan mo naman ang sumasahod. Wala pang sahod pero naka-order na. At buti na lang din 165 lang to kaya hindi masakit sa bulsa. Tingnan mo naman ang ngiti ng bagong sahod, abot hanggang tenga. Buti na lang talaga, legit na legit to. Ito lang siguro yung na-order niya na kung saan ang saya-saya niya. Sa sobrang nasayahan siya dito, parang ayaw niya na gamitin. At ito na nga yung tsura ng bagong sahod. Mamamalimos na siya dahil napambili niya na dito yung sahod niya. At ito naman ang tsura ng maming ambisyosa. Literal, parang pulubi. Char. Hindi pa nga siya nakontento, ayan, umorder pa ng isa. Sa isang orderan, dalawa na talaga yung kinuha. Ay naapo, hindi uso sa kanya ang isa-isa lang. Kailangan dalawa-dalawa. Hindi ko alam kung anong trip nito dahil tapos na ang summer, magtatag-ulan na. Pero minamanifest niya daw na mag-LU siya. Sabi ko naman, taga-LU ka na. Pero sabi naman niya, magsa-San Juan daw siya. Eh di wow. O diva, the best siya mag-manifest. Ang next summer niya daw ito, next year. Char. Naapo, paano ko kaya ito ipapabudol kung next summer pa niya gagamitin? Kaya ito, sinuot na niya para maipabudol ko na daw sa inyo. Nag-air fryer nga pala ako ng chicken. At binabad ko nga pala ito last year pa. Kaya ito ang ulam namin for today's video. Thanks for watching. Let's eat!